Iti sidaan mi Halloween. Okay. Alokbati, okra, may lamong, tawag ito, sitaw, tapos ada sausawan tanga bagoong, tinatawag namin KBL sa Ilocano, kamatis, bagoong, lasuna, yung bagoong padas yan, yung maliliit na yun. So yan po ang ating happy Halloween po sa inyong lahat, at congrats sa mga mga nanalo. Painom na kayo. Yan, congratulations sa mga nanalo. So eto ang ating ulam, dahon ng alokbati, sitaw, okra, at yung tinatawag namin sa Ilocano na KBL. Yan, naglalaway na ako. Siyempre may kasamang yan, dati ko na nga padas ti Ilocano at ati si datayo apo wen, so anos lang. Okay, alokbati, detox lahat yan, sitaw, okra. Pass muna tayo ngayon sa malunggay tsaka sa luyot. Ang sikreto sa gulay, nguyain ng maigi. Kasi nung isang araw, hindi ako natunawan sa saluyot. Sobrang siba at gutom. Yan. Kamatis, bagoong, lasuna. Okay? Yan pong ating Halloween food. Na may padas, syempre. Itong ating boiled. Half cook lang siya. Okay? Ayos ba? Okay, kain na. Mangan, apo. Yum, yum.